Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Guys, it's a beautiful morning today. Ayan, pupunta ako ng aking bulaklak at mag-harvest na naman kasi may order. So, very nice talaga ang araw na to. Clear, the sky is very clear. Wow! Tumatakbo yung ano ang tawag niyan. Clouds. Ayan, ang clouds ay tumatakbo. Ang ganda ng araw na ngayon. Ayan guys. Okay. Yung puno ng kahoy ay masasaya sila. Guys. The clouds is running by. Dito na ako sa bulaklakin ko. Hello, good morning my flowers. Kahit hindi na linis, ayan, ang daming bulaklak. Good morning. Salamat at lagi kayong namumulaklak. Ayan yung white anthuriuman ko. Hanggang dulo pa yan doon. Half hectare. White anthurium. Hello. Good morning. Ilibot ko muna yung ano ko. Kamusta kayo? Ay haharbisin ko kayo ngayon. Ayun sa baba. Ayan, doon. Sa ibabaw. Good morning po mga flowers. Ayan, nagsisidagdagan yung mga dahon. Oh. Wow. Kusugay ng hangin. Yung mga dahon naglaglagan. Hello. Hindi makikita. Ayan, grabe, daming nalaglag na dahon. Oh. Ang saya. Very saya eh. Ayan, dagdagan kasi, tinglagas kasi yung mga dahon ngayon. Ay, ang dami. Ganda tingnan oh. Naglagasan yung mga dahon sa mga puno ko ng kahoy. Yan, wala ng hangin. Ito yung mga puno ng kahoy. Bibinta ko yan pag lumaki na sila. Hello flowers dyan. Hello there. Yung aso ko, ano ginagawa niya? Uy, Doggy, what are you doing? Hoy, bakit na ganyan ka? Ha? Ano?
Ano? Tayo lang dalawa? Kuko? Ay, Kuko. Hindi mo talaga ako iniiwan ha. Sama-sama tayo ha. Oh, magbibideo din siya oh. Oy, wag. Okay. Hindi ka naligo ngayon ha. Dumi-dumi mo. Ito lang yung kasama-kasama ko. Cute naman siya. Si Coco Martin yan. Coco! Oh, Coco! Oh, gusto niya yung pangalan niya eh. Gwapo siya eh. Coco! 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 Ay! Coco! Ang gaga-gaga. Yan po guys. Nag-ano ako ng apoy. Ayan, gumawa ako ng apoy. Grabing ang lakas ng hangin, no? Nandoon sa antoriuman ko yung apoy at sa kahoy ko. Dagdagan ko pa nga ng dako. Kung nakadang ng walis. Ayan. Gumawa muna ako ng apoy, mamaya na ako harvest. Ang laki. Parang pag. Mamumulaklak na yung bulaklak ko na pink. Pink yun dito eh. Sa ilalim ng mga pink. Ay, wala na siya. Lagyan ko naman ulit. Grabe talaga ang ano, usok oh. Wow. Pataba yan ng mga halaman. Gumawa ako ng apoy. Inapang boses! Hello guys! Ayan, lakas. Diba? Dito ako sa aking forest. Ay, mag-harvest na ako. Start na ako ng harvest. Walang magbibideo sa akin eh. Sige lang. Basta mag-harvest ako ha. Mga guys. Nasa mundo. Dito lang ako sa apoy. Ayoko na sa mundo. Saan gusto mo? Sa puso mo. Saan gusto ko? Sa puso mo. Ito ba, napuang ako tayo. Way pamahaw guys. Huwag pa ko kiapas. Sana kayo. Tulak pa kaya ako dito. Wala namang gulang na saging para itukbak ko. Hirap ng buhay. Walang makain. Yan, apoy. Guys, subo ko mag-harvest pag-video. Yan. Hirap pag-isa, no? Kailangan ko talaga ng kasama sa buhay. Yung magmamahal sa akin ng walang hanggan. Meron kaya yun? Wala. Wala na tayong pag-asa. Hirap. Sana. Ay, ako, makli.
Si Charot ni ka English ra. Paano yun? Mom. Uy, kaya yung banin mo. Kaya banin ako. Pamira. Pamira to rin dyan to dyan ng gawas. Lapinig. Baki. Yan, ko sandig ko sa naskoan. Buungon mi ba? Pag sandig na kay katuman. Pag tanaw na kay gaban ni kugud. Diya pag nakakita ko kay tapos maning tikatan me. Diya pag umakay ang ginudno dyan likod. Arakurata naman na. Kaming duha na nga to datoy luod. Nakuha-puha. Baan ko pinukod ba? Hina yung tiis. Basta mula ko rat, di datalang buha kay gibot. Murag ditaas ang pilok, murarapod. Bingung.
bangan. Nice. Guys, ito yung harvest ko. Tapos natapos na namin harvestin. Kaya uuwi na kami. Magbabay na kami. Don't forget to subscribe, like and comment. Click the notification bell for more. Bye na. Tawang ban. Suara. Ay, magyapunin ko. Bye!